Are ang ating pares. Pwede naman kung gaano ka-loaded to. Hindi pati yung overloaded nila, ah. What? It's a beautiful day today. This is Jay Zarzinto. Welcome back to my channel. We're here at the streets of Makati for a street food tour. Medyo marami tayong pupuntahan, marami tayong susubukan. We're gonna start with the legendary Sisig Sarada and end with the relatively new but taking the street food world by storm, Walastik Pares. And of course, eat a few things in between. Come join me today. Let's go. Nandito tayo ngayon sa Rada Street. So kita nyo maraming Jolly Jeep dito, but we're looking for a specific Jolly Jeep, yung Sisig Sarada. There, I found it. Buti na lang medyo maaga pa. Mamaya, the line is gonna be long. Wala pang 11 a.m. Tama-tama ang dating natin. Yun, amoy na yung sisig. Can't wait, order na agad tayo. Ginigisa na yung sisig para matusta lang ng konti. Again, luto na yan, malasa na yan. Ang purpose niyan ay para matosta, para crispy yung sisig nyo. And then pag luto na, lalagyan ng itlog. Yun. Tapos hahaluin na yan. And in a few seconds, ready na yan for consumption. Thank you. Uy, bilis ng luto ah. So ito yung order ko, 82 pesos to. So sisig with egg, tapos may rice, syempre may kalamansi, tapos nakahiwalay yung mayonnaise just in case ayaw mo na magkasama. So yan, obviously hindi siya yung legit na kapapangan sisig, but this looks good. So yan, may mga crispy bits of pork, tapos ginisa with egg, tapos may sili, haluin lang natin ng konti. Tapos, try muna natin without the mayonnaise, without the vinegar. Muna, Sisig Sarada. First bite. Thank you, Lord. Crispy pork. Tapos yung seasoning, really salty, really savory. Perfect nga siya with calamansi. So, lagyan natin ng calamansi. Lagyan natin ng calamansi. Yan. That's even better. Siyempre, kilala yung Sisig Sarada na may mayonnaise. Kasi with the saltiness from the seasoning, tapos siyempre yung pagka-savory niya. So, nag-complement na tong calamansi. And then the mayonnaise should bring everything together. Naging perfect na ang Sisig Sarada. Naging creamy, a little bit sweet, kasi medyo sweet yung mayonnaise. Tapos naging richer, kasi rich din yung mayonnaise. Tapos with the sili, panalo. Tapos yung rice niya, at least for this meal, buhagan, which is what I like, especially with sisig. Actually, hindi naman ito yung first time ko nakakain ng Sisig Sarada kasi before nag-work ako dito sa Makati. But that was so long ago. It's like trying it for the first time. And just like when I tried it the first time before, sobrang panalo pa rin. Tapos even yung rice, kasi nahaluan na nung pinaka-sarsa nung sisig. Kahit wala nung sisig, sarap talaga ng kanin. Kaya kasama natin si Ma'am Alice, ang may-ari ng Sisig Sarada. Kailan po nagsimula yung Sisig Sarada? 1993. Wow, 1993. Ang tagal na po. No? Yeah, Paano nyo po sinimulan yung Sisig Sarada? Nag-umpisa kami sa isang maliit na kaldero. Caldero po. One time, na kami, naubos ka agad. Hanggang sumunod na araw, kumonte ng dumami, hanggang sa nag-umpisa. Sa tingin nyo pa, bakit po talagang pinipilahan at tinatangkilik Ay, ang ang Sisig Sarada? masasabi ko, masarap. Oh. Masarap at sulit po. At sulit po. Ayan. Tapos bukod po sa sisig, ano pong mga best sellers nyo? Tapa, may kaldereta, may lechong kawali is the best. Laing.
Saka po syempre ang sisig nyo ay Ang akin sisig is the best. gawa, Yes po. gawa with love, made with Yes love. po. Last bite for our first stop. Now, on to the next one. Nandito tayo ngayon sa Palangka Street kung saan balita ko merong famous na liempo. I'm not really sure kung ito yon, pero judging from the line, I think we found our famous liempo. Saka makikita mo ito yung famous liempo, walang tigil sa pagtadtad. Ay, tadtad ng liempo. Ang location ito, along Palangka Street. Hanapin nyo lang yung PNB. Katapat niya lang. Ang maganda din nasa ilalim ng puno. Kaya kahit nakapila, presko naman. Tapos tulad ng sisig, freshly cooked lagi kasi nga ang daming bumibili. So yan, may kakaprito pa lang na na liempo. So tatadta rin yan ng fresh na fresh. And the smell, I can smell salt, I can smell pepper, and I can smell a lot of oil. Ang maganda din dahil may pila. The more na palapit ka ng palapit, lalo kang natatakam. Kasi isipin mo, naaamoy mo yung liempo, tapos naririnig mo yung tinatadtad na yan. Eh, pag hindi ka naman nagutom niya. So, natilapsikan na si Idol. Iyon, nanlalaban pa ang liempo. So yung presyo ng liempo nila, iba-iba. Starts at 50 pesos. Ito, 60 pesos to. Kita nyo, ang dami na. So kung 50, medyo mas konti lang dyan. Tapos up to 100 pesos. Yung liempo, ano bang masarap na ulam niyan? Masarap yan. Na may munggo. AKA balataw sa amin sa Batangas. Tayo natin. Pili tayo ng ng crispy part. Pili tayo ng may laman, may taba, may balat. Famous liempo ng Palangka. That is good. Sabi ko kanina amoy na salty. Hindi siya sobrang maalat. Saktong-sakto lang yung alat. Saktong-sakto lang yung alat. Tapos crispy. And then yung balat, malambot. Yan, para sumarap na nga. Lagay natin ng sili. Yan, para mas masarap lalo. Yung liempo, masarap na as is. Pero pag may toyo mansi, especially, maanghang na maanghang. Really good. Ang sabi ko nga, masarap yan. Merong balatong. Oh, sarap na rin lalo. That's a combination that you have to try. Dami dito dito ang mga empleyado na nagtitake out yung kinakain sa opisina nila. Pero highly recommend, dito nyo kainin. At mainit-init pa, at yung pinaka-crispy niya. Ito yung mga pinaka-panalong bits Crispy. Last bite for the famous liempo sa Palangka. Pero syempre, meron pa tayong kasunod dito, yung Walastik Pares. Stay tuned for that. Ayan, nandito na tayo sa The Original Walastik ni Kabayan. Yan. Matapos na ba kayo, sir? O kakain pa lang? Tapos na. Masarap ba dito? Masarap? Dayo pa ako ng lipa. Sige. Ayan. Mga suki kayo dito, sir? Mga suki. Ayan, sige. Araw-araw, ba? Ayan. So, ito yung mga available na options. Dami pagpipilian. Ano kaya mapili din? Yung sabi ko yung mata ng akin, kung kaliwa daw o kanan, mas maganda daw ang kaliwa. Sige, kaliwa. Ang pinili ko, mata, isaw, saka ang uso. Ano pinagkaiba ng kaliwa sa kanang mata? Masarap daw ang kaliwa eh. Ba, mas masarap. Yabang laang. Sa kami na. Ayan. Lambot niya na. Nakakalambot. Ayan, nguso yan. Hindi. Ano yan? Mata pa rin? Gatas ng dalaga. Gatas ng dalaga? Yun. Pakalasa ko yung uso yan. Try na to.
Yan yung mga laman yung halo-halo na. Pare ang ating pares. Pwede naman kung gaano ka-loaded to. Hindi pati yung overloaded nila. Una mo mapapansin, yung sabaw, yung broth, very, very creamy. Medyo malapot. Very gelatinous. Alam mo yung sabaw ay may gelatin na from the lamang loob. Should be good. Tikman muna natin yung sabaw. That is insane. Wow. Ano yung sabaw? Tama, napaka-creamy. Para siyang, it has the consistency of cream of mushroom soup. Tapos ang lasa na ng broth. Muna natin yung harap tayo ng mata. Yan. So good. Yung mata. Ang maganda kasi sa mata, malambot yung paligid niya. Pero meron pa rin mga still na parang cartilage yung yung texture. Medyo may bite pa ng konti. Patay it with rice. Itong uso. Tapos sabaw. Sarap. Malasa na siya eh. Hindi mo siya kailangan lagyan ng kahit anong seasoning, ng patis. Pero if I can recommend, lagyan nyo lang ng kalamansi para to cut through the richness. Hindi mawawala ang sili. And then, green onions. Sobrang panalo na yan. Wow. Check out that color. Pwedeng dagdagan ng garlic. Tapos if you're wondering kung ano yung lasa ng sabaw niya, wala siyang sweetness eh. There's no trace ng kung pares retiro ba. More on street pares yung yung lasa niya. Pero richer, definitely richer in taste. So, ito, isaw. Yung isaw, merong konting kunat, konting-konti lang. If you can see, parang ina-absorb ng mga lamang loob. Kita nyo naiiga yung sabaw. So every bite ng lamang loob, nagre-release ng sabaw, full of flavor sa bibig mo. Obviously, I don't recommend na araw-arawin nyo daw. Kasi sakit ang aabutin nyo. Pero as a treat, once a week, panalo. Itong uso. Ang sabaw. Yung texture niya parang isaw. Malambot pero may konting bite. Kung ka lang, mag-isa ka lang, I don't recommend yung ginawa ko na ang dami ko in order. Tapos nasa isang mangkok lang. Pili lang kayo ng isa lang. Or, pwedeng ganito, pero for sharing kasi kita nyo napakarami. Kaya ng palawalastik ang pangalan nito. Unang kita mo pa lang sa listahan ng mga lamang loob pwedeng pagpilian. Mapapawalastik ka. Tapos pag nakita mo, mapapawalastik ka ulit. Tapos pag natikman mo, mapapawalastik ka ulit. So si Kabayan Jake, ano yung pinaka-bestseller niyo dito? Ano yung unang nauubos? Utak, sir. Utak, tapos? Tumbong, isaw, ganun. Tumbong. Hindi ko nga inabutan yung tumbong sa kanin eh. Utak yun ang gusto ko pa man din bilhin. Tapos yung lasa din ng kanin nyo Bagay na bagay sa walastik pares nyo. Bale, pa-take out tayo ng bulalo tuhod. Saka ano pa meron? Pata, sir. Meron tayo. Pata yun, sige. Yung hinahanap ng pata. Ilang oras nyo pinapalambot yan? Tagal, sir. Tagal. Siguro nasa 8 hours, ganun. 8 hours? Kaya pala. Nakakailang kilo kayo lahat-lahat sa isang araw? Ilang kilos. Karne, sir? Karne. 30 lang, sir. 30. Okay. Yung epekto ng 8 oras na pinakuluan. Ano yung bulalo tuhod yan? Ito. Kaliwa. Kaliwa din. Mas masarap din ang kaliwang tuhod. That's it for today's vlog. Thank you for joining me. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, make sure to click on the subscribe button and notification bell and watch my other vlog right here. Thank you for watching. I'll see you in a bit.